Shoutout sa 1 million viewers. Oh, one like. 1,000. Yan. 1 million likes. Shoutout po dito po tayo ngayon sa sa Tigaon, Camarines, kung saan kasama si JR Hub. Ay, Uragon na ni. Naman ito na, Uragon na ni. At syempre si DJ Shoutout TV. kay Yer Habi. Shoutout JR Hub. Shoutout, Gerabi. Ayan, guys, salamat sa pag-visit ng Alapitos. Maraming salamat. Sa mga followers po, pa-support naman, DJTV. Yan po, subscribe niyo po, DJTV Official. Siyempre, Uragon na ni. Uragon Honey. Ano sa Johnny Calapitos dito? Kukuha daw ko ng makikain. Tanghali. Ay, kumain na ba kayo? Kumain na kami. Ha? Kumain na. Kaya, Anong may ba? kaya. Teka, hindi naman. Ba't na? Ayan, ito po yung wala kayong yung tawag yung itang naalala ko yung dati natin dati yung ibig sabihin ka lang dito. First, Shout out po, 3 million view, 3 dati ako pag nagla-live 24 na agad mahina ako sa live pero sa Ako ada. Hindi na ako bira. Wala namang. Hello. Mga kalingap. Ay, Flor Oreo, 13 na. Shout out sa 13 million and a house. Hindi na masama. Calapitos. Good afternoon kalapit sa Uragon. Kilala ka pala ni ni Ate Rita Lustado. Nag-ano rin sa'yo. Sigurado. Ay po, Tita Rita Lustado. And Flor Flor Ori. Ore. Shout out po. Ay, si Edmond Balsi, parang lagi sa'yo. Edmond Balse, para. Shout out. Edmond. Oh, ito sino to? Ayan, andito na pala yung si Bicolanos Vlog. Bicolanos Vlog. Ayan. Ayan si Bicolanos Vlog dumating na. Uragon honey. Yung jacket niya. May jacket ka na rin pala. Ito yung Kalampitos. Ito DJTV. Ayun, magkahiwalay talaga. Yan. Pasubscribe po. Thank you. PLC. Karen Altares. Shout out. Si Alag na, kagay. Bicolanos Cutter. Bicolanos Vlogger. Bicolanong Vlogger. Ayan, so andito nga po sila para kunin tong padala galing sa sponsor. Hindi na pala kami punta sa inyo. Ha? Hindi na pala kami punta. Paano nga ba? Dito na lang. Sabay ka na. Hindi, dito na. Ikaw na yung bahala dito. Ay, kasama na tong bag na to. Oo, bahala ka. Ayun, salamat. Si Manay, si Manay. Shout out kay Manay. Salamat, Manay. Saan nila pagka? Tama. Renz Alde. Renz Alde. Ay! Mabigat pala to. Ano pa to? Tawel. Oh, tawil. Salamat, Manay. Manay Juliet. Para, yung sabihin. Ano kaya to? Ay, mga Para pag naligo ka. may pantawil. Edmond Juarez, Maray na Aldaw sa Indo, Neva, Cavilla. Yes, shout Ayan out. naman po. Marilu sa dami na rin baga. Ha? Pag ikaw talaga daming viewers. Sana. Shoutout sa 24K viewers. 24 million. 24 million. Bicolano Vlogger, yan, pa-subscribe. At DJTV Official. Thank you. Siyempre ang poging Uragon. Uragon honey. Ito daw. Ayan. Anong nangyari sa sakyan mo? Hindi kayo masasakyan papunta doon sa Okay lang yan. sa 25. Magbumotor na lang kayo pupunta. Mamotor. Paano kung maulan? Kaputi na lang kayo. Oo, kaputin na lang. Sabay-sabay na tayo. Hintayin ko kayo din sa sa tayo Tinambak. magkita? Tinambak. Tinambak pa. Saan tayo dadaan? Ha? Naga? Oo, naga tayo. Kasi kung mapili kayo, ikot pa naman. Make sure daw, make sure. Ay, Make sure. next. Hello. Manang Ayan. Sa Tinambak talaga tayo dadaan. tinambak tapos naga. Dire-diretso na yun pa Cam Norte. Sa 25 ba? Ay, si Ma'am Merly. Sama ako. Ha? Merly Yang. Yan, shout Wala out. po mami kayang Ha? Sama kami. magandang Oo, sama kayo. Para masaksen niya yung Yung yung... sinabi mo na si Kuya Bal. Oo, alam niyo. Yeah, Kuya malapit Bal. na namin makita si Kuya Bal tapos si Kalingap Kalingap Rap. Rap, Tapos oh, yung buong Kalingap Kalingap team. team. Sila Babi. Handa na ba yung owner mo? Dapat isama mo na yung owner. Ay, mamotor pala tayo. Mamotor pa talaga tayo. Paano? Mas relax yata ang owner? Ha? Mas ma-relax yata. Dami mo rin gastos dyan, Bate ay Marami ka na rin gastos. 50 mil. Oo nga. Grabe. Pero ngayon okay na, hindi na nagpapalya. Okay na.
patapon na ako. Ay, ganda. Hindi, Yun na yung tent mapapag namin, na ano? sa kapatirin naman. Okay. Alfreda Rolon, Gloria Dillo. Shout out. Ma'am Gloria Delio, pakikilala ko yun ah. Nakita ko yun sa post lagi ni ano. Ay sa'yo? Ayo, kasi inano ko Yan, shoutout po Ma'am Gloria Delio. itinag kita eh. Urag at uragon. Asay mo nga nahilin kayo na? Ha? Asay mo ko nahilin. Alin? Si Ma'am Gloria Delio. Ah, sa'yo nag-ano rin sa Gloria Dillo? Hindi ko lang alam, pero parang familiar sa akin yung pangalan niya eh. Ah, baka ano mo rin. Mabaka yung post mo yan dati. Si Miss Yang, yan. Sponsor ni ano? Ni Dahil mo lang ni Mark. sponsor na. Ha? Dahil mo lang sponsor. Oh, medyo. Pababahayan doon ni ano ni Manay Juliet si ano? Yung yun, yung nag-viral ko din yata nag-viral din 44,000 din. Si Jean. Ah, dito ka nagtatrabaho? Dito sa motor niya. Ah, Hindi ka natabagin ng anak. ano gagawin yung mga motor ito? Ano? Hindi, galing sila ng Ocampo. May ano sila doon, may event sila doon. Ah, Babalik na dito. itong laman pala ito mga gamit sa eskwela. O mga school supplies to, mga yan, mga color, Salamat. lapis. Oh, may chocolate baga. Hindi lapis yan. Walang chocolate. Wala chocolate. Mga damit na pang ano, pang newborn yung kamihan. Ito po si Padi Yan. anakin ko yung anak niya sa sa Binyag sana sa February 5 ano. Ayaw nga pala, Lapit. ayan so, yung mga malalapit lang po dito na willing kung pumunta sa February 5, bigyan po ng anak ko. Kahit paano po, magkakatay tayo ng baboy. Ayun, Kasi maganda once yun. in a lifetime lang naman ang kanyagan. At parang kanta bagay na Ha? kanta bagay. My once in a lifetime. 1 in a million yun. Ay, maura ganun. Ayan, nakakalingap. Ayan. Sakto, mainit dito sa lugar nyo. Doon sa padalis namin sa Tinambak, napakaulan. Kanina maulan dito. Ang ngayon lang nagkaroon. Yung pagkat ng ano na, matabuwa ka. Tagay din. Ipahawa ko muna ito kayo. Live lang tayong konti, ano? Live lang tayong konti. Ayan. Hihintay ko pa rin. Nag-share ka na dyan? Ay, kala ko dito ka rin nagtatrabaho. Hindi, wala akong trabaho. Ayan, Ma'am Marilo Sano, Edmond Balsi. Pag wala akong vlog, ang trabaho ko, nagbabantay ng anak ko, nagluluto ko yung mag-ina ko, nag-atos sa Pina-vlog mo school. din? Hindi na. 50 million agad oh. May sana. Ngayon lang nag 50 million. Ngayon lang. Ngayon lang. 30 lang. Shout out PLC Vlogs. Joan B, LLP. Yan, lagi yan nag-aantay. Hello ma'am, Gloria Dilio. Yan o. Chef ko. Nakikita rin pala kayo ni Virginia naman. Minsan, Shout out Napunta pa rin dito. Napunta pa rin. hindi na kami nakikita. Yung last na punta ng iPhone ko niya dito. Lolita Ganda Cortez. Busy na yata. Mayaman na. Masasaktan mo yung ano namin. Malay mo, pagtugahin ka rin na yan. Kuya ko. Kasi nakawala ng photo. Baka may part na to ba ba? Meron. Baka magkakabit. Magkabit yung Oo, 500 pesos. Ito ka. 51 agad. Tapos magkano yung ano? May Nick, sino sila? Ito po si si Uragon Honey, si DGTV official, Bicolano Vlog. kami po ang Uragong team. Yan kung Uragong. hindi niyo po napanood yung mga videos namin dati ni Oo. mga dito. Ito yung kauna-una namin. Wala. Ang subscriber mo 16,000 ano? Ay, 12 po. Nasa 12,000 Sa akin, 2,500 ano po. Napagtyagaan ano. Ako, hindi ka natin alam kung makakating ba natin to eh. Oo nga eh. Yung pangarap lang ng ano. Kaya Pangarap lang ng panahon ano. dati hindi naman natin iniisip yung 100 subscribers. Ngayon, kayo na ang pinapangarap. Pinapangarap. Noong nangangarap lang sila ngayon, sila na Ako po ang din. pinapangarap. Nakilala ko si medyo payat ka pa nun ano. Ay, payat mo talaga. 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 Ako yung mata tumaba. Kaya parang hindi Ha? ka tumataba, hindi ka naman pumapayat. Tama lang ano. Tama lang. Kumbaga Mas anong pangalan dyan ko sa'yo? naglub. Hindi, pinipigil ko lang. Easily nga. Hindi, singin na. Ay. Discount. Maayong hapon man sa imo, Sir Edmond. LP, hello po. Brian Iraula.
Shout out, Christian. Wala kang kilala dito na ano mo? Nick, shout out. Wala na. Wala. Baka tulog sila. Ito si Edmond Pal, lagi to kahit saan. Nagko-comment yan sa ano ko. Oo, lagi to. Kita ka na, salamat po. Ito na mahit niya. Ganyan lang talaga. Wala kang stability. Wala kang Wala, ganito lang. ganito na. Wala. Mapa-sponsor. Ha? Mapa-sponsor. Hindi, okay lang. Tsaga, Isang gimbal lang? Isang gimbal? Nakakagimbal kaya ang presyo, no? Kaya nga. Oo. Ayan, pag sinunod na tayo. Yan. Heart, ano? Heart, ano? Pangilista. Heart Borbolin. Heart Borbolin siya. Bel Bilardo. Ngayon ko lang ito nakita mga to. Bel Bilardo. Siguro ano mo to mga subscriber mo siguro to. Ayun, at kay Uragon Hanisan makapunta din kayo dito sa Tabaco City, Alpay. Salamat po, salamat. Ayan yun po, pag medyo maganda-ganda na yung panahon talagang itong sabi ko nga, itong bagong taon, talagang hindi lang po kami dito sa Tigaon Vlog. Niliputin po namin yung Camarines. Kahit pa paano, sa isang barangay, makakuha tayo ng isa, mas maganda, hindi yung dito lang tayo nakapokus sa Tigaon lang. Tuloy Lumayo naman tayo. Pero dyan sa Bato, nakapag-vlog na din kami dyan. Mas maganda suyodin mo natin yun ano, kasi mayroon pa mas mayroon na napunta tayo pang lugar. Nalalakas natin. Ito, hindi pa ba natin naubos yung Saka depende yan sa budget natin yan eh. depende. Magkakilala Ayun. pala kayo. Oy, nagpalipad. Apo, matagal na po kami magkakilala. Year 2020 ako. 2020 pa. 2020 pa po. Yan. $4. Wow. So, Palipad. Salamat po sa nagpalipad si Ma'am Heart Borbolin Vlog. Yan. Salamat sa pakulay. Sino magkakilala mo? Magkakilala pa kami ng Uragon Hanin. Dati pinapanood ko yung kanyang video. Yung una niyang vlog yung payable. Ano? Payable, pasyan. Anong payable po sir? Payat siya noon. Payable. Apayat? Payat pa po siya noon kasi Payable. Payable. Bayaran ka pa. Ano? Yun. Emis. Magdito si Mika. Opo. Ano ba? Mahulog pa. Mahuli pa itong bigay ni Tito Clem. Bigay lang ito yun. Ano? Wow. Ano cellphone? Samsung Note 9. Yung Edge gano'n. Pinakamababa. Ngayon, nang demonetize ako. Ay, hindi man demonetize. Nagkaroon akong violation. $1 na lang. $2. Buti nabawi mo pa. Oo. Pero bumaba lang yun. Yung reach. Dati nag-11 million ko. Kaya pa siya noon nainis ako sa cellphone ko. Very sensitive. Okay po. Payat yung payable pala. Payat pa. Yan si Miss Yang at shoutout muna tayo. Alicia Dalauta, Ana Galido. Yan. Ano tayo mga 30 minutes. Maano tayo. Hanggang 30 minutes pwede na. Noon po kasi Ma'am Merle, ano pa? Hindi pa uso ang unlimited rice. Ngayon dami ng unlimited rice. Unlimited na. At Mang Inasal ano. Sa amin kasi, nung simula nung mag-vlog ako, hindi may, kahit pa paano may pang gastos na dun sa palayan namin. Kaya yung palay namin, hindi na namin na ibebenta, na-stock na lang. Kaya maraming pagkain ng bigas. Pero nakakataba talaga ang bigas nakakataba. Pero hindi ako naniniwala na nakakataba ang bigas. Mas nakakataba talaga mamahal. Kanin ang nakakataba. Totoo nga, totoo. Oo. Kanin pala yung Kanin. nakakapagpataba. Maluto sa Bicol, maluto. Maluto. Rosalie Lapanon, watching from Bacoor, Cavite. Yan, salamat po. Casey Vlogs ka lang sinuragon namin. Yan, ito po si Hello po. DBTV Official. AC Vlog, shout out. Casey, si Casey Consistenza. Alicia Dalao, yan. Ana Galido. Ano natin yan, Yan si Mamanang Galido. Ay, ano Mamanang ba? Galido, shout out po. Ano ba to? Kilala ko niya. Ay, lagi sa'yo nag Laging Bisitahin nyo rin ng bayan ko, Sorsogon. Ayan yun po, pag video, okay na. Bibisitahin po namin. Daming nag-iingi sa akin ng dyan, sa Sorsogon. Oo nga, marami na ng tulong. Pero pinapuntahan niya ni Gorky din. Oo. At ayaan nyo mga kalingap, meron tayong ang kalingap Bartos meron ng parang satellite office na rin sa Gumaka.
Quezon? Magkakaroon na rin. Inumpisa na doon. Magkakaroon na rin po sa Masbate para maglingap po sa mga Yung mga Kalingap Center. Oo. Tutuloy pa rin yun. Gumaka, Masbate, Luzon, Visayas, Mindanao, magkakaroon. Maganda talaga yung plan ni Kuya Bal sa... Maganda yung plan. Kaya, Kasi para hindi na sila matulungan. Oo. kaya yung mga Kalinga partners natin dyan, sana tayo yung huwag na magtalo-talo, focus na lang kung yung pagtulong. Ako ganyan ako. Oo. Di ba, kung alam mo din yung issue namin, issue ko dati, issue namin, kahit kailan hindi ko yung pinatulan. Oo. Isang beses ako napaliwanag, hindi ko na pinatulan dahil Wag ang na. dami kong nire-enig. Ako nga, ang dami kong mga Kasi bag. wala namang mangyayari. Ipapaliwanag mo sa Elim, ano nga yung utak ko. Oo. Sarado yung utak. May makamas. Kumbaga, pag pinatulan mo yan, alam mo yung apoy, pag hinipan mo, ginatungan mo, hinipan mo pa. Lalaki. Ginatungan mo na, hinipan mo pa. Hayaan mo nila. Lalaki pa lalo, Yan. Hayaan nila. Yun po ang mangyayari. Kasi yan ang ginagawa ko pag may mga basher. Dati ni-replyan ko yan. Nakipagtalo pa ako dito. Ngayon hindi na. Inaano ko lang, salamat po sa panonood. Dalawang Yun na bagay, lang yung inaano ko. dalawang uray kasi yung base. Yung isa, sisiraan ka talaga. Yung isa naman, ibabas ka dahil kinukunin ka lang sa mali mong gawa. Yung iba, wala nang masabi. Oo. Naalala daw ni Miss Yang Basta yung sabi lang, "Mema." yung tinutulungan niyo na 4 na magkakapatid, walang ina. Ayan. Tanda mo pa tayo. Si Miss Yang, Hindi, sino yung ano? 4 na magkakapatid. Apat na magkakapatid? Oo. Walang ina. Sa Uragon daw. 4 na magkakapatid, walang ina. Baka yung name na iniwan ng mga magulang. Ayo. Yung may mga diferensya. Sila pati-pati po, Ma'am Margie. Ay, okay na ang kalagayan. Okay na ang kalagayan na naman. Okay lang, mabahayan na lang. Medi Primavera, dalang vlogger ng Bicol, magkasama shoutout sa inyo. From Matakla, gawa ka marin to. Hoy, shout out po. Taga Matakla, ano? Saan? Malayo, Matakla. Lang yan. Matakla. Ayaw. Tinaanan niya. Matakla, ano ba Makalawang ba? Nandito po kami ngayon sa Motor Trade Pigaon. Sa Bicol, baga Makalawang. Oo. Takla, may takla na gano'n. Yun lang pangalan ng lugar. Rosalie Labanon, bumusta dyan sa Bicol, parang maulan palagi. O nga po, napaka-ulan Kakatigil lang po ng ulan dito. Yan, sino pa ba? Si Boboy Rosa, shout out, watching from Baras Rizal. Talagang kalat na yung natin Worldwide. napapansin niyo mga kalingap yung may mga tinatawag tayo mga kumukontra sa mga ginagawa namin pagtulong. Ano mo kasi mga kalingap, yung mga sinasabi nilang ano ba yung paliwanag ko? Sinasabi nilang Pinagkakitaan. talaga kita poverty porn. Ang pinaka po diyan, yung katulad niyan, ibibidyo mo lang po yung yung tao pero wala kang ibibigay na tulong sa kanila, hindi mo babaguhin yung buhay nila. Parang gano'n na, di ba yun? Ako hindi ko na pinapansin yan. Ginagawang pinagkakita lang daw yung mga mahihirap. Kung pinagkakita po namin yung mga mahihirap, siguro baka sana mansyon na yung bahay namin. Ay, nakita naman ng mga Ilan na yung pabahay mo? 16? Naka-16 na pabahay na ako. Tapos yung bahay ko hindi pa maayos. Hindi pa maayos. Ako walang bahay. ako siyam na yung pabahay ko din. Siyam na. Siyam. Tapos nakakita ka ng bahay, ang tasay dilaw, green sa baba, yun na yun. Kalapitas na yun. Pero gusto yung tiling kay Tita Manaya sa Ayan. kapatid natin. Ayan, salamat. Merong si Mark Sean Aguilar, yan, shoutout idol. Ayun na Ma'am Juliet. Si Ma'am Juliet. Ito yata si Manay Juliet. Ito na yata si Manay Juliet. Iba yun. Iba pa to? Shout out po. Magandang tanghali po, Ma'am Juliet na Baligwas. Griselda Box, yan, shoutout. Ay, 62 na. 62 million na. Ngayon lang nangyari to. Rosie Labanon, shoutout. Juliet, ayun, host. At medyo nangangalay na Ay, taga... Huyin-huyin pala ito si Ma'am Rosalie Labanon. Taga daw? Ay, huyon. Nag-ano rin to sa'yo? Yung dami sa talaga yun. Sabi ni Ma'am Gloria Dillo, don't mind the bashers kung toxic. Tama Tama po. naman. Pero yung yung binas ka dahil nagkamali ka tapos kinuray ka, yun yung pulutin mo, ano? Ayun. Yun yung kunin mo. Ayun. Pero yung mga toxic na basher, iwan mo yan. Iwan mo. Ayan. Pabayaan na lang. Walang mangyayari. Papaliwanag mo yung sarili mo sa kanila. Kasi Perfecto ba kayo? alam mo kasi kahit anong paliwanag mo. Alam mo kasi kung kahit anong paliwanag mo sa isang tao, kung ayaw ng
eh. Wala naman yan. Kasi yung ibang tao kasi talaga, hinihintay lang na magkamali ka. Subukan mo, may mga magaganda kang ginawa. hindi naman yan magko-comment eh. Oo nga. Meron tayong pa nga na may mura talaga, yung malulutang na mura dito. Ay, yung mga una, Oo. dami kong buwan. Ngayon, Takot-takot na mo kayo nga abutin mo talaga. Pero, ngayon nagmamahal na sila. O nagmumura pa rin. Nasaan na kayo sila ngayon, yung mga bata natin dito? yun, nagsawa na. Sama. Casual. Ayaw. Ayos na bagay. Sa likod ko nga, meron. Ayan. Bobo, yun sa kumusta po. Kumusta po Idol Oragon, Hani from Baras Rizal. Ayan, kumusta daw? Okay lang po. Ayan, shoutout pala dyan sa mga pamilya ng asawa ko dyan sa Tanay Rizal. At may ano rin sa kanya. Yung asawa ko taga Tanay Rizal. Di, marunong na rin siya magbigay. Oo. Pero yung ibang mga vehicle pa, hindi niya pa masyadong Ako nga rin eh. Ang tagal ko na dito sa ano. Pero Cam Norte naman ako. Minsan mo pala si Kuya po ni Alden. Pinsan ko. Taga Bulacan yun. Ayan. Shoutout kayo, Kuya Pony. Ayan. Dahil ba pinapanood? 100,000 plus na rin siya. Ang bilis. SG sa Bicolana. G sa Bicolana. Shoutout. Jaysa, ano. Kilala mo yun? Si Leonor. Jaysa Bicolana. Vlogger din yan. Guys, sabi ko lang. Oo, anak. Ayan, guys, sabi ko lang. Anak ko, ako ni Jun Pana. Kilala mo yun? Rosalinda Panon. Kilala mo Jun Pana? Ay di, tugan mo pala si Sunag Building, naging kumpadyak, si Dito na lang tayo. Dito ba dito? sa inyo. Baka bawal dito. Ay, nag-aayos. Ayan, dito tayo. Ngalay na ako. Oo. Hindi ko pwede yan. Baka bawal dito. Ay, dito ko na. Ay, parang lang. Ayan, mga malinap dito kami sa amin para gawin na. Ano to yung depression ng motor trade. Nagtatat ko kasi ako. Ay, hindi mo naman. Sakto pala nandito. Hindi ka na naman ito. Pero mga kalingap, mga kauragon, ay ano pa? Kauragon? Kauragon. Ay, di ba kayo kauragon? Ayan. Pagbili nito ng kauragon. Parang Makauragon. Ayan. Oragon, baka naman. Sabi ni Jay sa Bicolana. Yan, si Roldan Labano. Kilala mo yun? Oo, kilala ko. Yung sa Bicolana Manoy, Edmond Marhay na aga, yung mga Edmond Balse. 70 ba ba? Nilang nangyari. Yan, sabi ni guys, sabi ko lang na baka naman daw. Makikigan po. Ayan. Ang sila pala nito, parang yung ano yun, ang sira ng motor ko flat po, pero in-overhaul. Bakit ano nangyari? Overhaul. Ito ba ang gagawin niya? Hindi. Tinulungan ko na. Hindi ba ako sa opisina? Di ba sa may kumpanya? Maraming salamat po sa patuloy na suporta sa aming mga charity vlogger. Napapansin niyo mga kalingap, mga Oragon, ang mga content namin ay may halo ng mga pwede nakita ko may halo ka na rin na tawag dito, mga good vibes nakita ko. Oo, hindi. Kasi kung po, kami naman kasi hindi pa na masyado stable yung aming channel. Kaya yung resources namin kulang pa. So kung kami pagbibigay, pagpalabas ng pera, talaga maubusan po kami. Kaya kailangan po namin mag-upload ng mga good vibes o anong pili namin yan para makadagdag po sa kita namin. Ay, si Ate Bing Loma TV, shout out. Yan, Ate Bing, shout out to Duy. Ito ba yung channel yan, no? Guys, sabi ko lang. Vlogger na rin. Sanayan lang. Ganun lang talaga sa mundo ng vlogging. Rosie Bailon. Lewis James, gandang tanghali, galap po sa Oragon, Hani. Buti nagkasama kayo ngayon. Ganit po. God bless po. May galap shout out. Fortuna Rizal. Pa-shout out po, Pati Ojenski Vlog at Ga TV. Shout out. Josie Ilan Francisco. Yan mga kalingap, abangan nyo po yung muli namin pagbabalik. Kaya, ayun, padala ni Manay Juliet. Yung iniwan ng ng nanay na may diferensya sa pag-ibig sa tatay na nakatira sa bundok.
Tapos diferensya ko pag sa tatay na nakatira sa bundok. Tapos ang bahay nila ay sako lang na pinalibutan. Iyo kami nagkausan na ko yun eh. Sako lang na pinalibutan. Iyo kami nagkausan na ko yun eh. Manay yung Oo. may balat ko. Paglabi, pinag-ano ko na yan, nais ko na kasi dalawang bag yan. Sabi yung mga school supplies, ibigay mo na kayo ng pilis tapos kaya that's what it is. So yung ginawa ko, ano ba itong, in-organize ko na. Pagpunta ninyo, ibibigay ko na lang. Kaya naman sa'yo kung ikaw po yung mag-dayo. Okay lang dun. Jaketan natin kasi yan. Para may hindi lang bigay. Sino pa lalawin? Jacket. Lewis Gin, happy ako kasi hindi na-ignore ang message ko. Salamat po. Yan, walang problema po. Lahat po nang nag-message sa aming binabasa po dito. At pasensya na po doon sa mga humingi ng tulong na ayan. Pasensya na po sa mga humingi ng tulong na hindi natin natutulong. Ang gawa ng meron po tayong mga priority, pa-priority ng mga tulong mga kalingan. Hayaan niyo po pag tayo nagkaroon ng konting pondo, ay tutulungin pa tayo. Kasi hirap pag tumulong. Pag wala kang pondo. Kaya, Kung baga sabi ko, pupundo talaga. Mapundo. Kapag may kang pondo. Oo, mapundo talaga. Kaya yun minsan mapansin yung mga kalinga, pero na akong mga treasure hunting ano. ay nahalo ako na ng mga treasure hunting. Daming views na mga 500,000 na sa Facebook. Yung treasure hunting. Although hindi man nawawala talaga yun, but nagpapasalamat na lang po ako sa mga basher na nakapanood sa mga good vibes. Kaya minsan pasasalamatan mo talaga yung nabasa nila. Tinatapos nila yun eh. Oo. Nahanapan ka ng manager eh. Hanap ang butas. Hanap ang butas. Salamat. Hindi ko maano siya. Ay, wala na tayong ano. You have fully consumed for free data to Oo, gusto ko lang. Ganyan ba sa'yo? Ay, jakitan mo natin siya. Ano? Yan, hindi na kilala bigin. Idol Orab, shoutout naman dyan pa sa mga taga TV Albay. Sabi ni Boboy Rosas, shoutout po. Boboy Rojas. Ayan, nagdamit na. Ay, salamat. At pupunta pa kami pati sa kay GLE sa Buntok pa. Dadali natin pa kami. Wala akong plan ngayon. Kailangan natin. So mga kalingap, hanggang 30 minutes na tayo. Nakapag-live tayo pa paano. At nakatikim ng live ang ating channel. Ano na yata? Malipot konting. Sabi na biglang ni Ate Bing, malipot. Ayan, Kuya Panding PH yan. Ito, si Kuya Panding, kilala mo to? Si Pastor. Kuya Panding. Shout out Kuya Panding PH. Yan. Ito po, Kuya Panding. Pastor yan siya, Kuya Panding. Yan, salamat sa pagbisita, Kuya Panding. Ano po channel? Ako na paglingwan channel ko. Watching na po, watching. Ayan, pindutin mo, mamaya manapindot niya. Mamaya po, anin lang natin yung... Ayun, may Panding. Yan. At hanggang 30 minutes lang po tayo. Ma'am Lela Guerrero TV yan. Shoutout po, kasama natin sa Kalingap yan. Malong Quinto Lodi pa jacket po. Sige. Jacket. Jaketan natin yan. Si Kuya Panding PS, jaketan natin. Okay, maraming salamat po sa 30 minutes natin. Bilhin yan, napahabol Joan B. Shoutout 757 million viewers. At maraming salamat po. Konting oras natin pagsasama sa ating live at hindi na lang po mag-live o anong priority natin yung ating videos content sa mga tinutulungan natin. Maraming salamat po. Yan, shout out. Yan, Kalingap Partners, Kuya Barsatos Matubang, natin gawain at mga charity. Ano masasabi mo? Kumpare ko na po ito. Sabi. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, pa-subscribe na lang po. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ate Karen, bigyan lang sa ito meron na po umabot. Mercy Presnido, yan. Salamat po. Joliet Baliguas, shoutout po. Subscriber mo ako pati lahat ng mga kalingap. Maraming salamat po. At yan, nakasab na daw siya. Thank you po. And bye-bye. Hanggang sa muli. Bye-bye. Sila naman si Pedro Leconil. Hanggang sa muli. Ay, meron po pala. Ana Galido. Pero po mga Galido. Hanggang sa muli.
Ingat man po. Ingat po. Ay, kaya magaya niya. Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Bye-bye. Adios. Shout out kay July Bonillo. Bye-bye. Lagi ko pinapanood si 29. Oo. Sorry. Maganda reactor yun. Ingat po Magaling. kayo. Shout out po. Kasi, bye-bye sa mixtape. Bye-bye. Okay. Sika piso ano? Ayun, nang share ng